Mga bayan sa Pangasinan na mababa ang grado sa road clearing operations, tinukoy ng DILG. May ulat si Kim Bandarlipe. Nakatakdang pagpaliwanagin sa DILG Central Office ang mga local chief executive mula sa 3 bayan sa Pangasinan na bumagsak sa 70% na passing rate. Ito ang mga bayan ng Tayug, Natividad at mga Taram. I-prepare na lang nila yung mga justification kung bakit ganun ang nangyari. At saka ituloy lang kung ano ang kanilang naumpisahan at paigtingin pa ang clearing operation sa kanilang LGUs. Ayon sa pamunuan ng Tayug LGU, posibleng ang kawalan ng maayos na mga pwesto ng mga negosyanteng napaalis dahil sa konstruksyon ng palengke ang isa sa dahilan kaya bumagsak sila sa clearing operations. So nung matapos siya, hindi pa rin namin sila maibalik doon dahil hindi pa naipapasa yung ordinansa. Nagseset ng rates, ng lahat-lahat, andun pa yun, nakabinbin pa rin sa SB Pumap. Umapela naman ang ilang bayan na baka nagkaroon ng pagkakamali sa computation ng kanilang ratings. Actually, kala ko pasado dahil 50 ang inaasahan kong passing points, pero 70 pala. So nung nalaman kong 65, pinacheck ko nga lahat, mayroon pala silang hindi na isamang 20 points. Ang na-compute is yung road cleared. Ang na-compute po ng pumuntang nag-validate yung obstruction. Kapag hindi na depensahan ng mga alkalde ang nakuhang ratings, maaaring masuspinde at maharap sa kasong administratibo. Kasama si Wilson C., ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amianan.